So, without much ado, we now request our, May I request everyone to please rise for the opening prayer to be followed by the singing of the Philippine National Anthem. You may now be seated for the Pag-asa song. Kaligtasan ng buhay sa pagdadang kapaglubo
maglilingkod sa bayan na pinag-iinang ay katiyak ng tulitan sa panatagan. Agham sa kaakibat ng salinas kisay sa pinsalan ng titibing panakalan. Sa pagdiling ng mga ulap sa gitna man ng mundo ay kapalitan sa dapat kang lubog. Sa pagtaas ng mga alon at maging sa tagpuyo. Sa bawat panahon, makakaasa ang pag-asa. Sa pagdilim ng mga ulap sa gitna man ng mundo ay kabalikan sa dapat kang lubog. Sa pagtaas ng mga alon at maging sa tagpuyo. Sa bawat panahon, pagkasa ko, makakaasang pag-asa ko. Okay, thank you very much. So actually that's our Pag-asa song, which is being sung by the Pag-asa employees and officials every flag ceremony. Okay. Okay, so pasensya na minabuti namin magkaroon ng Philippine National Anthem, prayer, and the Pag-asa song because this is actually the kick-off activity in observance of the Typhoon and Flood Awareness Week. Of course, in collaboration with the Philippine Science Journalists Association. Okay, so without ado, may now request Engineer Catalino L. Davis, Deputy Administrator for Administration and Engineering Services, and the officer in charge, Office of the Administrator, who is right now, our administrator is right now in official mission to Vietnam. So, may now call on Engineer Davis for his welcome and opening statement. Sir. Magandang umaga sa ating lahat. Good morning, mga kababayan, pamilya, kapuso, kapatid. Welcome to our launching of the Typhoon and Flood Awareness Week, TFAW. Officially, ang third week of June ay should start on a Monday, which will be next week. Monday, di ba? Yun ang tunay na third week eh. Kasi we should not count the first week of June nung nakaraan yung 1, 2, 3. Kailangan whole week. So the first week of June should be starting Monday. Anyway, it doesn't matter. Kailangan i-launch natin ang Typhoon and Flood Awareness Week because of Proclamation 1535 noong 2008 by President GMA. Pero I would like to look back also at the previous proclamation, number 823, dated series of 2005, essentially the same objectives, same purpose. However, declaring the third week of June lang, period, as TFAW. So, later on, 3 years after, 2008 na, lumabas yung 1535, Proclamation 1535. Ginawa ng third week of June and every year thereafter. Same President, President Gloria GMA, kinorek lang, the same purpose and intent. And I would like to highlight present ba ang Philippines Science Journal Foundation, PhilScience. Hindi lang in collaboration and in cooperation. Support. Sila ang nagsusupport dito sa Pag-asa. Full support and cooperation sa Typhoon and Flood Awareness Week. Anyway,
you are all aware na mayroon ng floods, mayroon ng flooding, even before the expected typhoon and flood season. Nagkaroon ng flooding sa Mindanao because of the presence of the intertropical convergence zone bago nangyari yung Marawi incident. Mayroon ng flooding, flash floods probably doon sa somewhere in Cebu, referring to Carmen and Danao. Localized thunderstorms. So we wish to highlight that later on siguro, Dr. S.P. Kayanan, probably Edna Manillo, and Laroy Padilla might discuss with you. Zero ba tayo sa buwan ng Mayo ng typhoon? Kamuntik na, pipilitin yung isang typhoon halos outside of the park. So, zero. Will there be more typhoons to come? But the purpose and intent really is for us to prepare for everything. In place na, halos institutionalized na yung ating thunderstorm alert, thunderstorm warning system. Kahapon, ang thunderstorm alert or advisory was very perfect. May alert or advisory na within 4 hours, magkakaroon ng thunderstorm activity sa Quezon City, Metro Manila area. Which really did happen. Intact na rin ang ating halos institutionalized na rin, even sa ating mga PAGASA Regional Services Divisions. Thunderstorm alert, thunderstorm warning, and even yung ating rainfall warning alert system. That will really help. Gusto na natin emphasize na lalo na sa local government units who have been recipients of earlier typhoon and flood hazards, yung landslide prone areas to every municipality. Identified na kasi, pre-identified na kaya kasi yan. So yun lang ang gusto nating highlight na PAGASA is just part and parcel dito sa ating total or holistic na early warning system. PAGASA is just into one or two of the processes ng early warning system for the same to be institutionalized. The more important is how should the public react. Point to point, from detection, information, warning, communication, then reaction ng ating mga local government units or especially the population. For example, sa Mindanao, there are ongoing projects sa Mindanao referring to the establishment of flood forecasting and warning sub-centers there. You know, in Mindanao, nandoon yung second to the largest major river basin sa buong Pilipinas. If there were 18 major river basins sa buong Pilipinas, Cagayan River Basin, north, is the largest. Second to the largest is actually Mindanao River Basin. Yun yan, doon bumabaha. Yung Maguindanao, yung Cotabato, and other areas ay south of ng Mindanao River Basin. Yun ang second to the largest. Probably yung iba man-made, yung iba natural, kasi nakakita tayo ng mga nakarinig mga balita na heavy na ang infestation ng water lily. Pwede na lang tawiran. So, hindi naman siguro masyadong binabaha yan, but lately, mukhang nagre-recur na, halos every year na. Ay kasi set lang ng dumaan. So, yun ang mga challenge natin, hindi lang sa PAGASA, but also sa ating mga stakeholders on how we really disseminate, inform, and react to any warning or information related to typhoon and flood. With that, magandang umaga sa inyong lahat. Thank you very much, Engineer Catalino Davis, the Officer in Charge Office of the Administrator.
Okay, so before I call on Dr. Kayanan for her presentation, allow me to acknowledge first the PAGASA executive staff joining us this press conference. We have Dr. Cynthia Celebre, the Chief of the Research Development and Training Division, Ms. Edna Juanillo, the Chief of the Climatology and Agrometeorology Division, of course, Dr. Esperanza Kayanan, the Chief of the Weather Division, and Engineer Roy Badilla, the Chief of the Hydromet Division. Okay, so let's see how PAGASA is prepared. We're now on a typhoon and flood season. So let's hear from Dr. Kayanan first, the Chief of the Weather Division. For initiatives kasi tulong-tulong po tayo dyan. Pero yung activities ng Weather Division ang i-discuss po natin at yung preparations na ano yung ginawa natin para tayo maging handa dito sa ating tag-ulan, tag-bagyo, tag-baha. Next slide, please. So ito po yung outline ng presentation. As usual, hindi po pwedeng hindi namin kayo bibigyan ng update kung ano po yung weather forecast natin for today and outlook for the TFAW. So next week, ito po yung may mga activities po tayo. So we must be aware kung ano yung mangyayari sa ating panahon. Then we will be presenting to you some of our initiatives, technology advancement, on facility upgrade, capacity building, of product delivery, and meron po akong isang reminder for everyone. So next slide please. So ito po makikita nyo yung ating Himawari. This is actually available po sa website ng PAGASA. So makikita po natin yung mga kaulapan na mapupula. Ito po yung mga areas kung saan magkakaroon po tayo ng malalakas na pag-ulan. So sa ating nakikita, ito po ay hanggang kaninang alas 9 ng umaga. Basically po, yung ating pong bansa, yung Pilipinas, ay free from cloudiness kaninang umaga except for some patches dito sa may bandang Palawan area. At kung makikita po natin, malinis po lalo na yung nasa eastern sections dahil po tayo ngayon ay ang prevailing po na weather system ngayon dito sa eastern section of the Philippines is yung ridge ng high pressure area. Meron po tayong mga mangilan-ngilan na kaulapan dito sa West Philippine Sea. Ito po ay bahagyang dulot ng ating habagat na medyo nandun po tayo sa lull period ngayon. Pero sa bandang Mindanao po, kung makikita natin, meron po yung mga pulo-pulo dyan na mga ulap. Ito po ang makaka-apekto. Ito po yung part ng intertropical convergence zone na maaari maka-apekto dito sa southern portion of the Philippines. So, dun sa taas po, meron po tayong tinatawag na trough, pero hindi po tayo apektado. More or less, ang apektado po dito ay yung Taiwan. So, next slide. So, ito po unang image sa kaliwa. Ito po yung magiging forecast ng ulan mamayang gabi around 8 p.m. So, makikita lang po natin dito some patches of rain clouds or rain estimates po dito sa over Mindanao. Ito po yung mas makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng ating thunderstorms. Pero dun sa Northern Luzon, meron din po tayong bahagyang pag-ulan na mararanasan mamayang gabi. And the rest of the country will be having some good weather. Medyo may mga isolated lang po tayong inaasahan lalo ng pagsapit ng hapon. And then yung nasa kanan po, ito po yung forecast natin for Saturday. So yung pong nasa taas ay sa umaga at yung pong nasa baba na figure ay sa hapon. So basically tuwing umaga, maganda po yung ating inaasahang panahon. Medyo may kaunting kaulapan lang, some portions of Visayas. And then sa hapon, ito po yung lagi nating sinasabi na pagkulog at pagkidlat na maaasahan basically doon po sa portions ng Mindanao. Pero dito po sa atin sa Luzon, meron po tayong mga ilan na isolated rain showers lalo na po sa gabi. Next slide. So that is sunod-sunod na po yan para po alam natin yung activities na gagawin natin next week. So that's June 18, Sunday, Monday, Tuesday. Yung pong nasa taas ay sa umaga, yun pong nasa baba ay sa gabi.
So sa Sunday, makikita natin na ang Visayas ay merong nakakaranas ng mga light rains. And then yung Luzon ay basically maganda po yung ating inaasahan na panahon. But tuwing hapon, halos makikita po natin na tuwing hapon or gabi ay meron po tayong mga thunderstorms. At kung may makikita tayong, mayroon tayong makikita na namumuong low pressure area over northern part nung par natin, pero hindi po ito makaka-apekto sa atin. Trough lang po yung tinatawag natin na naandun. So basically, wala po tayong inaasahan na bagyo na papasok dito sa Philippine Area of Responsibility. That is hanggang Tuesday. Next slide please. That is Wednesday, Thursday, and Friday. So yung low pressure system na nakikita natin doon sa may bandang north of our par ay part ng trough ay mamumuo siya banda na dun sa may bandang north of Philippines, bandang Taiwan, and then moving towards Japan and southern Japan. So maganda po yung ating inaasahan except for some light to moderate rains, lalo na po sa gabi. Yun pa rin po yung inaasahan natin for the next week. So yun po yung ating outlook for the TFAW. Next slide. So, ayan po yung summary natin. Luzon and Visayas will have partly cloudy during the morning, becoming cloudy in the afternoon with chances of some rain showers and thunderstorms. And Mindanao will have cloudy skies with light to moderate rains and thunderstorm due to intertropical convergence zone. And muli po, wala po tayong bagyo na nakikita sa susunod na linggo. Next slide. So, ito na po yung ating PAGASA initiatives. Next, please. So, ang amin pong gusto ipaalam sa inyo, meron na po tayong na-installed na high-frequency Doppler radar in coastal areas. Marami po yung nakalinya, pero sa ngayon po, ang naka-install na po ay doon po sa Zambales. Partner po yan sa Zambales, dalawa, kasi kailangan po dalawa ang radar para makakuha po ng ocean wave height and current. Hindi pwede ang isa lang. So, meron na po tayong dalawang system. Isa po somewhere in Zambales and another po in Palawan. So, ito po ay very important para po sa ating determination ng waves dito sa western sections of the Philippines. Pero wag po kayong mag-alala, lahat po ng coastal areas natin, lalo na po yung nakakaranas ng malalaking mga alon, ay lalagyan po natin yan. Umpisa pa lang po yan because this is also part of our modernization. Marami po coastal areas ang lalagyan po natin yan. So, bukod po doon sa mga gale warning na kakailangan natin itong data na ito, importante din ito sa navigation natin dahil inter-island archipelagic yung ating bansa. At ito ay importante sa water transport. Next slide. Ito po yung in-inaugurate natin last month, yung Communication, Ocean, and Meteorological Satellite from Korea, yung receiving facility po natin. Uulitin ko po, ito po ay may 16 na derived products. At ang nakikita po natin ngayon sa screen ay isang product na kung saan mayroon pong rainfall intensity estimates. Aside po doon sa yung normal na nakikita natin satellite images, dito po ay magkakaroon na tayo ng estimate kung gaano amount of rainfall ang dala nitong mga ulap na ito. Kaya mas maganda po itong tool para sa ating forecasting and monitoring. Next slide. And then, yung pong sa office and facilities, ito po yung bagong weather forecasting center natin sa kabila, sa weather and flood forecasting center. Third floor, ito po ay mas maluwang, mas maganda po yung ating facilities dito ngayon and equipment. Kaya ito po ay nag-start po kaming lumipat yan last February pero ini-improve pa po natin yung mga ibang facilities natin doon kagaya ng teleconferencing system which is kagaya nung nakikita nyo ngayon, live tayo ngayon sa different regional centers natin all over the country. Next slide. Ito naman po din doon sa third floor, ito po yung Storm Chasers headquarters. Kung makikita nyo po, equipped po yan ng mga satellite
facilities kagaya ng satellite phone, communication facilities, dahil yun po yung storm chasers natin, pupunta sila sa area kung saan maglalandfall ang bagyo, dala po nila yung ating mobile radar, and then yung communication po nun, dyan po babagsak sa headquarters, which is nandun din po katabi lang po ng Weather Forecasting Center. Next slide. So, ang isa rin po namin pinagkaabalahan during the peacetime na tinatawag natin, kung saan wala tayong masyadong bagyo, yun pong taga-Weather Division personnel ay nagkaroon po ng training. Yun pong nasa kaliwa ay nung isang araw lang tungkol po dun sa training dun sa PAGASA Unified Met Information System or PUMIS, kung saan po yung ating mga data ay available na makikita ng ating mga forecasters at may mga analysis na pwedeng gawin through that database system. And then, ito pong nasa kanan, nag-one-on-one training po kami on SAT-8 analysis. Ito po yung sa satellite analysis and Deverak technique. Ito pong Deverak technique, ito po yung ginagamit na technique para ma-determine yung intensity ng bagyo. Lalo na po, malayo pa yung bagyo, kailangan alam natin kung gaano ito kalakas. Ito ba ay lalakas pa, hihina pa. So, nag-one-on-one po kami dito sa ating mga forecasters. Talagang minaximize po natin yung time. This is not just a one day. Actually, this is around 2-month training one-on-one para po yung ating mga forecasters na naka-assign sa satellite, meteorological satellite facility ay magkaroon ng kakayahan kung paano natin mas magbibigay ng tamang impormasyon at forecast when it comes to specifically for typhoon, ito kung Deverak technique. Next slide. So, ang staff po ng Weather Division, both the technicians or meteorological technicians or yung may tinatawag nating weather observers ang kanilang position, and as well as the meteorologists and forecasters, nagkaroon po kami ng updating of knowledge and skill. Nagkaroon po kami ng refresher course. Ito po ay ginanap sa Laguna. At isang pamamaraan din po ito ng team building. Bukod din po sa, minsan lang po kasi nagkakasama-sama. Actually, hindi kami magsama-sama ng isang batch lang dahil merong maiiwan sa operations. Hindi namin pwedeng iwanan ng operations kahit lang all peacetime ito. 2 batches po yan. And then, upgrading of skills. Ano po ba yung pinag-aralan namin? In-analyze namin yung lahat ng bagyo last year. Ano yung nakita na, ano yung mga kakulangan pa na hindi natin nagampanan kung meron, at ano yung mga magagandang techniques na ginawa natin na pwede pang i-improve para this year, ready tayo sa pagharap ng sa pag-analyze nitong mga bagyo na ito. And bukod doon, pati yung communication, tsaka yung nag-review tayo, ano ba yung mga standards talaga, baka nakakalimot na tayo. Yung quality control ng ating data, yung pagpapadala, coding, decoding, ano ba yung normal na concerns na kailangan paghandaan natin ngayong tagbagyo na. And syempre, kailangan din mag-relax ang ating mga forecasters. So this is the time for us to be magkaroon ng bonding pa rin para maging ready talaga. So, sharpening the soul, team building, updating of skills. Next slide. This is just a draft, no? Yung last year po kasi na bagyo, we have 14 na bagyo last year. Ginawan po namin ito ng technical report. We analyzed all the 14 na bagyo last year. And ito po ay gagawin namin isang report. Naka-draft pa lang po, pero we just want to show, this is just a draft, hindi pa po final yung aming title na yan. But just to show na yung, i-revive po natin yung analysis ng lahat ng bagyo para meron tayong record. Ano ba talaga yung nangyayari for the past year na pwedeng reference natin sa mga susunod na araw. Next slide. And then, ito po yung isang, tukol na po ito sa ating enhancement ng product delivery. So, meron tayong ngayong live weather broadcast na video na nasa YouTube at saka po sa Facebook. So, ito po ay hindi kagaling, I'm not very sure, alam ko kayong mga media men ay napakagaling sa mga ganito.
Pero ito po yung aming mga forecasters. Meron kaming konting training sa broadcasting, but we are trying our best na may provide sa inyo live kung ano yung weather forecast. So this is 5 a.m. and 5 p.m. at kagaya po ngayon, naka-live stream din po tayo, binivideo po kayo ng aming team sa ngayon. So nasa Facebook po tayo ngayon at saka sa live tayo ngayon sa Facebook at sa YouTube. So yan po yung ating pinagsisikapan para makapagbigay tayo ng mas maagang na impormasyon. Next slide. So, ito po yung bagong mukha ngayon ng Pag-asa website. This is just an initial updating or upgrading or improvement ng ating website. Kung makikita nyo po ngayon sa Pag-asa website, nakikita nyo na yung radar animation pag nagbukas kayo. At ito po ay in-integrate na yung lahat ng radar. So, may improvement na po tayo. Nag-training po yung ating mga radar technicians sa ibang bansa upang mas mapaganda natin yung ating images ng satellite, ng radar. So, isa na po yung output nila, kaya mas maganda na po ngayon yung makikita. And we would like to inform you na yung ding mga satellite ng Japan, Korea, and China, nandun na rin po sa Pag-asa website kung gusto po din yung tingnan. And then, yun pong MDSI natin, mas inilabas po natin kasi dati nakatago yung natin, yung Meteo Pilipinas. Nandun na po sa kanan. Next slide. Pero nag-i-improve pa po tayo. Ngayon, isa po pinag-aaralan namin ngayon ay itong translating information to impact-based warning. Pero ito po yung next slide. Actually, ito yung mga warning signals natin. Hindi tayo ngayon magfo-focus doon sa wind speed. Ang ifo-focus po natin ngayon ay yung impacts. So, we are now revising itong mga statements, itong impact statement. Actually, ito po yung bibigyan natin ngayon ng emphasis pag nag-issue tayo ng warning signals. Iisa-isahin natin yung ano ba ang mangyayari sa lugar na may signal number 1. Light damages to crops, cancellation of sea travel. So, magiging specific po tayo. And then, makikipag-dialogue po kami sa regional centers namin. Sila yung magbibigay ng detalye kung saang area specific, say municipality, provinces, which area, dahil meron na po tayong hazard maps, sila yung magbibigay ng, sa ganitong munisipyo, ito yung prone na landslides. Ito yung prone sa floods. Ito yung prone sa storm surge. So, bawat signal meron pong corresponding impact at ito po ang atin ngayong pinag-uusapan na mas mapabuti. Dahil po yung lakas ng hangin, hindi alam ng tao kung ano yung ibig sabihin. Doon po tayo ngayon sa impact magpo-focus. Yun po yung aming gagawin ngayong typhoon season. So, tulungan niyo po kami dito. We focus on the impacts, not on the numbers. Natutunan po namin din sa media yan. Next slide. So, reminder lang ito. Pag may darating na bagyo at mga tagbaha, alam po natin na ito yung Executive Order number 66 na nagpe-prescribe ng rules sa cancellation and suspension of classes and work. So, alam naman na po natin na yung automatic cancellation ay nakabase po sa signals. So, alam naman na po natin siguro yung mga signals natin. And then, doon sa section 2 po nito, yung localized cancellation or suspension of classes and work in the government, ang magbibigay na po nito or mag-i-implement na po nito ay yung mga local chief executives, yung mga mayors na po natin. But in coordination pa rin po sa Pag-asa at sa NDRRMC. Tulong-tulong pa rin po tayo dyan. Next slide. Ito po yung reminder namin para sa ating lahat. For any warning system to succeed, meron po tayong 5 components.
Technology, ang pag-asa po ay very equipped na ngayon at patuloy po na nag-i-improve, lalo na po sa modernization. Communication system to alert the public. Meron din po kaming project ngayon with the ICT para po doon sa ating robust communication system. And then, local leaders trained to make the right decisions. Patuloy po ang IEC ng pag-asa with LGUs and other stakeholders, and a public that is educated to react appropriately to warnings. So, hindi lang po pag-asa, hindi lang po media ang may responsibility, lahat po tayo. At ito yung meron po tayo dapat response protocols na pinapractice natin, alam natin ang gagawin pag nandito na yung ating disaster or yung hazard natin, weather hazards natin. So, lahat ng punang yan, dapat po ay mag-work well together, both individually and in harmony, para po yung warning system natin ay maging effective. So, yun lang po yung nire-remind namin sa bawat isa. Tayo po mismo ay mayroon pong responsibility na alamin kung ano itong mga warnings na ito, ano yung dapat na action na gagawin natin. Dahil pagkabigay namin ng information, ng warning, walang mangyayari kung hindi po natin ito papaniwalaan, kung hindi po tayo mag-act properly. So with that po, next slide. For more information and updates, ito na po, marami na po tayong medium or media. Sa Twitter po, sa Pag-asa website po, sa Facebook po, sa YouTube, andyan na po yung ating telephone numbers, and meron na rin po tayong mobile apps. So with that po, sana po, yung paghahanda natin tungkol sa bagyo, ay alam na natin kung ano yung dapat gawin. Alam na natin kung anong ibig sabihin ng mga warnings, ng mga color-coded rainfall warnings, at saka yung mga warning signals when it comes to winds. With that po, maraming salamat po at maligayang araw. Thank you very much, Dr. Esperanza Kayanan, the Chief of the Weather Division. And I forgot, she is the officer in charge of the Office of the Deputy Administrator for Operations and Services. Kasi nasa UK, no? Si Dr. Dalida. Okay, so moving on, let's hear from Mr. Roy Badilla, the Chief of the Hydromet Division. Ano naman po ang mga initiatives ng Hydromet Division? Thank you for promoting me, Ma'am Vince. Ang naghihintay, sa June 21 po pala, ito po yung tinatawag nating summer solstice. Baka po makalimutan natin, TFAW kasi. June 21 is summer solstice. Ito po yung pinakamahabang pagsikat ng araw. Mahabang daytime po. Reminder lang po. For info lang po. Thank you po, Ma'am Vince. And, good morning po sa ating lahat. Ito po yung presentation ng Hydromet Division. Ang Hydromet Division po, ito yung division ng Pag-asa kung saan nanggagaling po ang mga flood warnings. Next. So mayroon tayong tatlong services sa Hydromet. Unang-una, ito po yung tinatawag natin na basin operation. Ito po yung para sa ating monitored major na river basins. So from the north, ito yung diniscuss kanina ni Sir Nonoy, meron tayong yung color blue po sa tuktok sa taas, ito po yung tinatawag natin na Abulog River Basin. Then yung green, ito po yung pinakamalaki nating river basin sa buong Pilipinas, ang Cagayan River Basin. Then yung katabi niyang red ay yung Abra. Then we have the orange
po yung Agno River Basin, then Pampanga yung baba. Kasunod yung Pasig Marikina, then Bicol. Ito po yung sa Luzon, meron tayong mga river basin sa Luzon. Then sa Visayas, meron tayong 3. Ito po yung sa Panay, Halaor, din Ilog Hilabangan. Sorry, hindi ko po maturo. Medyo malayo kasi ang pointer. Then sa Mindanao, meron tayong 8. Ito po yung Agusan, Tagum Libuganon, Davao, Buayan Malungon. Yung pinakamalaki po na nasa gitna sa Mindanao, yung red, yun po yung Mindanao River Basin. Yun po yung pangalawang pinakamalaking river basin sa buong Pilipinas. Then yung kulay orange sa kanyang taas ay yung Agus. Then yung light blue ay yung Cagayan de Oro. Then yung orange ay yung Taguluan River Basin. Next please. Sorry. Then back please. Pangalawa po sa service ng HMD ay ito po yung sa dam operation. This is in coordination po doon sa mga dam operators, yung National Power Corporation at sa National Irrigation Administration. So mayroon tayong from the north yung Magat River Basin. Ang tubig po nito pag nagpapakawala ay nagdi-drain papunta sa Cagayan River Basin doon sa taas. So mayroon po tayong close coordination dito sa ating mga dam operators bago po magpakawala yung dam. Kasi ang tubig po nito ay makaka-apekto doon sa mga minomonitor nating mga river basins. Then meron tayong 3 series of dams po na nakaka-apekto dito sa Agno. Ito po yung sa Ambuklao, Binga at saka San Roque. Then for the Pampanga River Basin, meron tayong 2. Ito po yung Pantabangan at saka yung Angat. So ito po yung mga typical na stations natin, yung nasa kaliwa, rainfall station. Ito po yung mga stations natin ng Pampanga, Agno, Bicol at saka Cagayan. Ito po ay binigay sa atin ng JICA. So makikita po natin na medyo maganda po yung stations natin. Sa rainfall station, yung taas, din sa baba, water level gauge. So ito po yung mini-maintain ng HMD ng Pag-asa para lagi tayong mayroong data. Every 10 minutes, nagbabato po ito ng data automatically dito sa atin at saka sa mga river centers. So yung gitna, yung flood forecasting and warning main operation center, ito po yung office natin doon sa kabila, sa flood. Then yung communication towers, ito po yung nag-a-act as parang relay station or repeater stations. Meron tayong mga 30 hanggang 50 meters na towers na ganito. Next please. Aside from the PABC or Pampanga, Agno, Bicol, Cagayan, mayroon pong dinonate ang COICA or ang Korean government na isang system for the Pasig Marikina. Ang Pasig Marikina po, ito po yung river basin na nakaka-apekto dito sa Metro Manila. So, mayroon tayong ongoing na project, yung COICA 3 tawag natin. Ito po yung maglalagay ng telemetering system sa Tulyahan River. At magkakaroon po din ng strengthening dito sa Pasig Marikina River Basin. So, for the river basins na wala po doon sa listahan, ang ini-issue po ng Pag-asa ay General Flood Advisories. Hindi na natin ginagamit ngayon yung tinatawag natin na non-telemetered kasi lahat na po ng lugar ng Pilipinas ay mayroon na po tayong mga tinatawag na sensors or rainfall at saka water level gauge. Nag-shift na po tayo dito sa parang poorly gauge pa lang kasi ang karamihan po ng mga river basins natin outside doon sa nabanggit kanina ay mga yung in-install po ng iba-ibang projects. So SMS po yung pagpapadala ng data at wala pa siyang mga parang mga models na na-establish. Next please. Dito po sa yung mga ini-issue po na warnings ng Pag-asa ay nasa Google na rin po. Nakikita po natin ito doon sa
itawag natin na Google Cup po. So for the completed projects, meron tayong, aside from the river basins doon sa Luzon, meron din po tayong mga river basins sa Mindanao na tapos na rin po ang paglalagay at ngayon ay operationalized na po. Ito po yung sa Cagayan de Oro, na-implement ito after ni Typhoon Sendong Manalasa noong 2011 at ito po ay binigay din ng Korean government. Then for the Tagum Libuganong River Basin, tapos na rin po ang installation at operationalized na po. Nag-ooperate na po ang system na to. So nag-i-issue na po sila ng sarili na lang warning. Ang PAGASA ay nag-establish din ng mga community-based flood early warning system. Ito po yung non-structural flood disaster mitigation and management program that is based on the cooperative capability of the community operating it. Bali, ang papel po ng PAGASA dito ay tulungan or capacitate ang mga LGUs para sila mismo ang makapag-warn doon sa mga kanilang mga community. So another project para po makatulong sa pag-i-issue or para mapaganda ang flood forecasting and warning ng PAGASA is the DOST project. Ang DOST project po ay doon po ito sa mga principal river basins nationwide. Supposed to be 60 lang po ang target area nito or target principal river basins. Pero dahil na rin sa mga request ng ating mga LGUs at nila congressman, ngayon po ay nasa halos 170 na principal river basins. So nagre-request po ang PAGASA for an extension dahil nga para ma-accommodate po yung requests ng mga LGUs. This project is in cooperation with the DOST at funded po ito ng Philippine government through DOST. For the preparation po doon sa incoming at tagbaha, nagkaroon po kami ng first PAGASA Hydrologist Conference. Ginanap po ito noong May 8 hanggang 10 doon sa Davao City. Dito po sa forum na ito, nagkaroon ng mga exchange of minds doon sa Davao kung tiningnan kung ano yung mga problema, kung ano ang dapat ayusin, kung halimbawa yung mga problema, kung ano ang dapat gawin or mga challenges, anong dapat nating solusyon doon sa mga may encounter na problema. Kasi check naman na mayroon tayo mga may encounter na mga challenges during the operation. So aside from that, mayroon tayong ginanap na mga IECs dito sa province ng Agusan del Norte. Ito po ay hindi lang para sa baha. Usually pag lumalakad po ang team, may kasama kaming mga taga-climatology at saka weather division para ipaliwanag kung ano yung mga mararanasan natin in the near future. So mayroon tayong mga IECs sa provinces ng Agusan del Norte, Agusan del Sur, Municipality of Talacogon. Dito po ay doon sa Agusan River Basin. Nagkaroon po din ng IEC sa Ayungmo, Candoni, Ilog, and Mabinay sa Kabangkalan. Ito po ay sa loob ng Ilog, Hilabangan River Basin. Barangay level po. Municipality sa Brusales, ito po yung mga target area ng San Roque Dam. So Rosales at saka sa Villases. Then sa province ng Bulacan, ito po yung target area ng Angat Dam. Nagkaroon po tayo ng IEC sa Rosagaray, San Rafael at Bustus. Next. So ito po yung mga ina-expect natin na matatapos na telemetering system dito sa ating major river basins. Yung Abra po, we are expecting this to operationalize maybe next month or 2 months from now. Tapos na halos lahat ng installation. Nagkaroon lang kami ng problema doon sa isang repeater station. Kasi ang proposal is nasa loob po ng kampo ng military. Unfortunately, nagkaroon ng paghihigpit doon sa pagtatayo ng mga stations. Pero sa ngayon, pumirma na ang EFP doon sa MOA. So, tutuloy na po yun. Ang Ilog Hilabangan ay ongoing, then Panay ay ongoing na rin.
Yung Halao River Basin ay tapos na po ang installation. Nagkakaroon lang na ngayon ng mga surveys para doon sa assessment levels doon sa mga ilog. So ito po yung typical na building na kinoconstruct po ng Pag-asa. No? Ito po yung sa Abra River Basin. Then dito sa right side, ito po yung Abra na River Basin. So nandyan po yung locations ng rainfall at saka water level gauge at yung building kung saan babato ang data lahat. At dyan po mag-office ang mga hydrologists natin at dyan po manggagaling ang mga warning para sa Abra River Basin. So ito po yung parang summary ng mayroon at wala. No? We have these 7 major river basins sa Luzon. So yung naka-red na yon, yung Abulog, yun po yung wala pang installation. Wala pa tayong nakalagay na rainfall at saka water level gauge. However, meron na po itong nakalaan. Nakapag-source out tayo ng funding from the JICS o Japan International Cooperation System. Mayroon na po itong tapos na ang survey, tapos na ang network installation na lang po. Magkakaroon lang ng bidding doon sa Japan, din sila na po ang mag-i-install in cooperation sa Pag-asa. So the rest, yung light, yung white font, mayroon na po yung mga rainfall at saka water level gauge. Ito po yung sa Visayas, Panay, almost finished, ang Alao Oray, tapos na po. Din Ilog Hilabangan, mayroon na po itong ongoing na actually yung installation niya. Pero medyo matagal pa, kaya matagal pa matapos, kaya ni-red lang muna siya. Ito po yung sa Mindanao. So mayroon tayong dalawa pa lang na operational doon. Ito po yung sa Cagayan de Oro at yung Tagum Libuganon River Basin. Now for the Buayan, Malungon, Davao at saka yung Taguluan, nasa bidding process na po ang installation nito. So meron na po. Yun lang po at maraming salamat. Thank you very much, Engineer Roy Padilla, the Chief of the Hydromet Division, for that presentation. So our last presentation is on climatology. So may I request Ms. Annalisa Solis, the officer in charge of the Climate Information Monitoring Prediction Section of the Climatology and Agrometeorology Division. Okay, thank you very much. Magandang umaga po sa ating lahat. So habang piniprepare po natin yung ating presentation, so on behalf of Ma'am Edna Wanillo, our Division Chief at the Climatology and Meteorology Division, so I was tasked to deliver to you about ENSO update, El Nino, and then some of the initiatives po ng Climatology and Agromet Division in terms of providing climate services. Okay, so naatasan po natin na magbigay sa inyo ng ENSO update dahil kahapon po may isa po kami narinig dun sa news na may sinabi daw po na may napipintong La Nina condition. So lilinawin po natin yon na wala po tayong La Nina na posibilidad na magkaroon ng La Nina ngayong taon. So I'll just give you some ENSO update. Rainfall outlook from June to November 2017 and some new initiatives for Pag-asa's climate services. So, ito po yung minomonitor natin whenever meron po tayong minomonitor kung meron pong El Nino o La Nina. Ang indicator natin ay yung pag-init o paglamig ng temperatura sa ibabaw ng dagat na kung saan yung tinatawag po nating Central and Eastern Equatorial Pacific or yung tinatawag na Nino 3.4 region. So, ito po yung last 4 week na pag-init o paglamig ng temperatura sa ibabaw ng sa temperatura ng ibabaw ng dagat na kung saan nakikita po natin na medyo mainit yung temperatura. Yung pong minomonitor natin dyan, yung mga orange shades, ibig sabihin po, warmer than usual yung temperatura na namomonitor natin doon. Typical po, kapag El Nino, dapat po mas malamig or color blue shades yung nakikita natin. Kapag La Nina naman po, typically dapat yung nasa western portion, nakalapit ng bansang Pilipinas, yun naman po ang dapat ay kulay red at
ang ating sea surface temperature o yung medyo mas malamig na init. So at present po, ENSO neutral condition is present in the tropical Pacific. Walang El Nino, walang La Nina. So sabi po, sa lahat ng mga na-survey natin na International Global Climate Prediction Center sa USA, sa Australia, sa Japan, sa Korea, at dun po sa World Meteorological Organization Tropical Long Range Forecasting, base po dyan, El Nino ENSO neutral condition is favored, so around 50 to 55% chance through Northern Hemisphere fall. Kapag sinabi pong fall, so eto po yung mga September, October, November, bago po mag-winter season sa tinatawag na Northern Hemisphere. ENSO alert system status not active. Dito naman po, sabi ng BOEM, Australia, El Nino development process. So, dahil po, nag-issue na po sila ng El Nino Watch. So, more than 4 months po, nag-issue na sila. As early as April, nag-issue na po sila ng El Nino Watch. Pero for now, ENSO outlook remains at El Nino Watch. So, meaning, wala pa rin po silang nakikitang malaking posibilidad ng pagkakaroon ng El Nino. Sa Japan, ENSO neutral conditions persisted in May and around 70% naman po ang sinasabi nilang probability of chances. ENSO neutral conditions will persist until yung tinatawag din po nilang boreal autumn. So, ibig sabihin po, base po sa lahat ng mga na-survey sa International Prediction Center, PAGASA came up with a general statement that ENSO neutral condition is present in the tropical Pacific and is favored to continue through September, October, November 2017 season. So, titingnan pa po natin yung mga further developments if ever na meron pa pong papalapit o papalaking chances ng pagkakaroon ng El Nino until end of 2017. So, sanay na po tayo sa nakikita natin na ang tinatawag nating Nino 3.4 region na kapag mas tumaas po sa 0.5 degrees centigrade ang tinatawag na sea surface temperature anomaly dito sa mga Nino 3.4 region. So, eto po, ibig sabihin po, mas mainit kaysa karaniwan ng temperatura. Yung mga blue shades po naman ay mas malamig kaysa karaniwan ang sea surface temperature dun sa minomonitor nating Nino 3.4 region. So, ang sinasabi po dyan, nung nakaraang May, at least nasa borderline week El Nino, yung week na yon, kaya lang po, hindi siya nag-persist and still atypical of ENSO neutral condition. So, base po dito sa probabilistic rainfall probabilistic ENSO forecast, yung pong early June at mid-June, update po natin as of today, ENSO neutral is favored. So, actually, ang nagsasabi po is around 18 out of 25 models nagsasabing ENSO neutral condition until end of 2017, while around 7 models predict na El Nino might still magkaroon ng chance na mag-develop until end of 2017. So, around 28% po ang nagsasabi ng model na posibleng magkaroon ng El Nino at the end of 2017. So, dito po, sa nakikita natin, base sa latest update, still yung mga green shades, tinatawag na ENSO neutral condition, might continue to persist until February, March, April 2018. At yung mga ibang model na sinabi po natin around 28%, nagsasabing merong mga pa-develop na El Nino with the chances of around 43%. Yung po mga red dyan. So, yung La Nina po na nabalita natin, no, narinig po namin actually kahapon. So, napakaliit po ng chances ng pagkakaroon ng La Nina. So, negligible po yung chances dito. Dahil ito po, based on climatological probability din po, ay mas mataas ang mga chances ng El Nino and then also neutral condition at the end of 2017. And so, PAGASA ENSO alert system status is inactive. So, base po dun sa rainfall assessment natin or rainfall monitoring from June 1 to 14, so ito po yung normal na natatanggap na dapat nating ulan during the months of June based from 30-year climatological normals. So, makita po natin medyo mas maraming ulan ang natatanggap ng mga areas along the western section of the country, normally. Pero ngayon po, ito yung daily rainfall as of June 14. So, from June 1 to June 14, makikita po natin na medyo mas concentrated po ang mga pag-uulan natin
mostly po sa may Mindanao area, and then sa eastern section ng Luzon, na normally po ang Ilocos region dapat po ay medyo maulan siya ngayon. Pero ngayon po ay nakikita natin medyo mababa pa po ang ulan niya. Ito po in terms of percent normal, so makikita po natin yung mga red at yellow shades po dyan ay way below to below normal rainfall condition. So makikita po natin in general, since June up to June 14, makikita po natin na ito lang po mga southern portion po ng Mindanao ang medyo mas mauulan ngayon na around near normal rainfall condition. So in general po, way below to below normal rainfall condition pa rin po, particularly dito po sa may Luzon area na dapat po nag-uulan na siya sa ngayon. So wala pa po tayong bagyo since May. So, mga low pressure system, local thunderstorm activity, intertropical convergence zone po, ang dominant na rain-bearing na mga weather systems natin. So, yung bagyo, wala pa po siya. So, ito po yung forecast natin from June to November. So, in terms of percent normal. So, pag nakakita po tayo in general ng mga green shades dyan, ibig sabihin po, generally near normal rainfall condition ang makikita po or may experience natin ng buong bansa during the forecast period. Whereas may makikita tayong mga patches of above normal rainfall condition na medyo maulan over the eastern section ng Luzon, pagdating ngayon pong June. Dito po, July, dito sa may western section ng Luzon. And then generally near normal rainfall condition. And then medyo bababa na po or uunti na yung ulan dito sa may Mindanao area pagdating ng July at August. So these are the provinces that might experience way below, near normal, and above normal rainfall conditions. So dito po, so around 66 provinces will be experiencing near normal rainfall condition, while 13 provinces might experience above normal rainfall conditions. So ito po yung indicator natin kung ilang probinsya ang posibleng maka-experience whether way below normal, near normal, at above normal rainfall condition. So in general po, near normal rainfall condition with some patches of above normal rainfall condition during the forecast period. Bagyo. So, ang forecast po natin sa June ay 1 or 2. So, medyo tatama sana tayo kung naging bagyo na develop dito sa may West Philippine Sea. Ano po? So, yun yung dapat na 1 natin. So, 1 or 2 yung forecast po natin sa June. So, marahil may tatanong po, ano yung napagbasihan ng pag-asa? Bakit 1 or 2? Samantalang, since May ay 0 pa din. Ang pinagbabasihan po nating climatology dyan ay yung base po dun sa historical record natin ng pagkakaroon ng weak La Nina going to ENSO neutral condition. So kung titingnan po natin, ang last po na taon na wala tayong bagyo ng May ay noong 1998. Yun po ay El Nino year. So kaya based dun po sa climatological forecast natin, ang pinagbabasihan natin is yung mga buwan o yung mga taon na kung saan galing tayo sa weak La Nina year. Kaya yan po yung na-forecast natin number of tropical cyclone for the month of June. And then, it happens na yun noong 1998, noon po tayong muling nagkaroon ng walang bagyo ng May. So, in general po, around 9 to 14 tropical cyclones, ang forecast number of tropical cyclone from June to November 2017. At ito po yung mga possible tracks niya. So, in terms of climatological record, so usually po, ito po yung mga preferred tracks ng ating bagyo during the months of June, July, so mostly Luzon area and part of southern Luzon, including portions of northern Visayas area. Pagdating po ng August, still, dominant pa rin po, yung mga tropical cyclone natin dito, and also coincide with the peak southwest monsoon activity. Pagdating po ng September, so medyo may mga bumababang tracks over Visayas region. And then October, November, December. So ito po yung mga preferred tracks ng ating mga landfalling and mostly disastrous tropical cyclone during these months. So, mamaya na po yung summary. So, just to give you some information about the new initiatives for Pag-asa's climate services. Although marami po yan, pero in-emphasize po natin itong Pag-asa will become the lead center for climate monitoring for Southeast Asia Regional Climate Center of World Meteorological Organization Regional Association 5 and as consortium member for Tropical Cyclone Long Range Forecasting. So, anong ibig sabihin po?
yung ginagawa nating climate monitoring, ENSO diagnostic, pagsasabi ng updates tungkol sa El Nino, La Nina, ay ito po ay ibibigay o ihahatid natin sa buong Southeast Asia region. Dahil paloob po nito, yung mandatory function natin is to perform climate monitoring and diagnostics for the whole Southeast Asia region. So meaning hindi lang po Philippine domain ang ating titingnan, kundi the whole Southeast Asia domain, at ang isa pa pong function nito is to issue climate watch or bulletins for any significant climate phenomena. So meaning, kung ano po yung mga posibleng magiging epekto or impact whenever meron pong El Nino or matataas o malalaking matitinding bagyo na posibleng maapektuhan din ang Southeast Asia region, magpo-provide din po tayo at mag-i-issue ng Tropical Cyclone Frequency Forecast for the next 6 months. So yun po yung mandatory function ng PAGASA to become the lead center for climate monitoring and as consortium member for seasonal forecasting, particularly on tropical cyclone, long-range forecast. So level up na po yung ating climate services dito within the ASEAN region. And mag-start po yung demonstration phase ng PAGASA on July 2017. So right now po, PAGASA already developed a prototype climate monitoring system for Southeast Asian region. So meaning po, lahat po ng mga available global producing centers ng mga products nila ay gagamitin ng PAGASA para makapagbigay po tayo or ma-perform natin yung mandatory functions na ito. So nag-develop na nga po tayo ng prototype climate monitoring system and we still keep on improving that kasi demonstration phase pa lang po. So meaning 1 year po itong demonstration phase natin and then kung makita nilang kaya ng PAGASA, so yung implementation phase na po will proceed immediately after a year, mga 2018 po. So testing will be done on June 25, so through video conferencing with Singapore and Indonesia and other Southeast Asian region kasi po kailangan magkaroon ng standard at commonality dun sa mga gagamitin nating mga maps and graphics. And it will be available via PAGASA website, yung pong gagawin natin na climate monitoring system for Southeast Asian region. So, aside from that, sorry po. So, no. So, yun po. So, napakabigat po na magiging pasanin ito ng PAGASA to become the lead center for climate monitoring in Southeast Asia. Dahil hindi lang po ang mga taga-PAGASA o taga-Pilipinas ang maghihingi sa atin ng mga information in terms of climate monitoring. Okay. So, eto po, meron na po tayong ini-issued every year na State of Philippine Climate. So, it is being issued once a year. So, annual report that provides the summary of observations of the country's climate and climate-related disasters. So, yung seasonal climate outlook, nagpo-provide po kami yan twice a year. So, eto po yung 6 months forecast natin. So, meron po tayong narrative format para sa ating mga planners, particularly sa agriculture and water sector. And then, meron po tayong namang infographics na yung madaling basahin o madaling maintindihan po. So, it is being issued twice a year. So, meron din po tayong tinatawag na monthly climate assessment and outlook. So, whenever meron po tayong kailangang i-update dun sa ini-issue nating 6 months seasonal climate forecast, dito po natin makikita ang update sa monthly issuance ng monthly climate assessment and outlook. Ngayon kung meron po namang El Nino or La Nina, nagpo-provide din po kami ng El Nino and La Nina advisories. So nakikita po natin, ito yung mga dry spell, drought outlook natin for the month, El Nino advisories, and then yung po mga dry condition advisories kapag may El Nino at La Nina. So meron din po siyang simplified version. So readily available po yan and can be downloaded sa PAGASA website. Hanapin nyo lang po din sa website ng PAGASA. Available po yan. So ito po yung mga farm weather forecast and advisories natin para sa ating mga magsasaka. Tropical cyclone warning for agriculture, 10-day regional agri-weather information. So madami po tayong products.
So, other initiatives po, so yung application ng mga regional climate models. So, kung sa weather po, gumagamit tayo ng mga numerical weather prediction. So, in the near future po, near na talaga yun, opo. Application of regional climate models for long-term seasonal climate forecasting. So, gumagawa na po tayo ng mga simulation runs na ganyan. And then, yung drought and crop assessment and forecasting. So, using remotely sensed data for drought and crop monitoring. Crop assessment. And then, so ito po, may mga simplified ENSO materials tayo. And then, yung mga downscaled climate projections available na po from PAGASA. At readily available din po yan sa PAGASA website. And how do we communicate this climate information for user groups? So, aside po dito sa ginagawa nating Climate Outlook Forum. So, ito po ay Facebook Live na rin po, monthly. So, yung next forum po natin will be held on July 4. So, meaning, magpo-provide po ulit tayo ng update on El Nino and 6 months rainfall and climate forecast outlook. So, yung pagtulong naman po natin sa iba't ibang sektor, nakikipag-partner po tayo sa Department of Agriculture at saka sa mga international funding institution para mag-come up po naman natin na paano yung ating mga forecast ay posibleng magamit o mai-apply po talaga ng iba't ibang sektor. So, eto po, nakipag-partner kami sa mga LGUs with the help of CARSO or Caraga State Universities and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and DA Regional. So, nag-come up kami ng Climate Forecast and Extension Advisory. So, local climate forecast for extension advisory para sa mga farmers. So, yung pong 10-day forecast product na ginagawa ng PAGASA, ginagawa po o nag-develop ng Climate Risk Management Portal ang university para yung pong ating mga farmers o yung ating mga municipal agricultural technician, may one-stop shop na sila na makukuha nung 10-day forecast natin that could serve as input to their local extension advisory or seasonal climate outlook and advisory. So, naita-translate na po local at para magamit po ng ating mga municipal agri-technician para po makapagbigay ng local na advisory para sa ating mga farmers. So, ito naman po, handbook po na develop din po through BIFAR and PAGASA and FAO para naman po dun sa mga bawat mga streams, aquaculture, tilapia pan. So, kapag uminit ang temperatura ng ating lake ng mga pan, anong mangyayari sa ating mga tilapia? Kailan sila mamamatay o kailan ba sila dapat bibigyan ng additional na pagkain? So, yun po yung mga application ng ating mga services. So, continue po natin na ginagawa itong Climate Resiliency Field School. So, yung community climatologists or community meteorologists na ginagawa natin in partnership with NGO. So, yan po. Next year po ay napakalaking challenge din po itong CRFS na ito dahil na-approve na po yung pondo ng DA na kung saan makikipag-partner ang DA sa NGO, LGU, and PAGASA para mag-conduct po tayo ng ganitong CRFS in 300 municipalities. So right now po, ang ating ginagawa ay for 18 municipalities doing this CRFS. So marami pong ginagawa dyan sa CRFS aside from Municipal Climate Information and Monitoring Center na ginagawa through LGU, so nakakapacitate din sila para maging community observer or net observer po. So, napakalaking challenge din po ito sa atin. And then, so mga adaptation to climate change livelihood, and then challenges and future plans. So, sa bawat decision-making timeline, kailangan po mag-provide ng PAGASA ng mga forecast or advisories at different time scale. So right now, yung seasonal and sub-seasonal, ito po yung kailangan po nating i-further improve ng PAGASA in a 2 weeks time or extended short range. So ito yung magli-link between short-term weather and long-term climate. So kailangan makita natin how predictable yung ating tinatawag na sub-seasonal time scale or sub-seasonal forecast. So, yun po ang kailangan nating improve at ito po yung magiging initiative natin in the next couple of years. So, yan po yung sinabi natin, PAGASA to become the lead center for climate monitoring. So, I think yun lang po muna and salamat po.
Okay, thank you very much, Miss Anna Solis, for that presentation. Okay, so siguro hindi ko na lang isa-isahin. I have 4 pages of media participants here with us. So hindi ko na po isa-isahin. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagdalo. Before we open the discussion, I just wanted to share with you the activities lined up for the Typhoon and Flood Awareness Week. On next week, I will be conducting a seminar for LGU in Bohol. And after that activity, we'll be conducting an annual media seminar workshop. This will be held in Bataan. Okay, so sino po ang gustong magtanong? O Ray Pelayo, UNTV. Good morning po. Ma'am SP, yung binanggit nyo kanina na may bago yung ang sa warning or sa bulletin natin, ang focus na natin yung sa impact yung mga statement. Can you elaborate on that, ma'am? Paano yung magiging proseso po? Actually, ito yung aming ginagawa, pinag-uusapan itong nakaraang mga araw o linggo. Kasi ang WMO pinopromote yung tinatawag natin impact-based warning. So, ang focus nga ngayon kung ano dapat yung magiging epekto ng warning. Hindi na tayo mag-focus dun sa strength ng hangin kasi lagi natin sinasabi, signal number 1, 30 to 60 kilometers per hour ang hangin. So, ang bibigyan natin ng emphasis ay yung epekto nito sa agriculture, sa transportation. Doon sa mga key sectors, ito na, actually meron kami yung final na format namin for approval kasi na executive staff sa Monday. Ang ginawa namin doon, warning signals, yung impact, tsaka lang yung 30 to 60, gano'n. Kasi hindi daw kasi binabasa ngayon, pag may issue kaming bulletin, yung signal 1 tapos areas lang. Meron kami kasi mga maraming impacts of the wind na nakasulat dun sa bulletin. Mukhang hindi nakakarating dun sa tao yung pagbabasa dun sa dulo. So what we are proposing, which is for the approval of the executive staff, numbers, ito yung mga impacts, but more nakatutok doon sa key areas na or sectors. Ano-ano yung maapektuhan? Power, yung road, kunyari may mga closing of roads, tsaka due to fallen trees and bridges or damaged bridges, yun na yung ilalagay namin doon. And then, kunyari, total power failure, yung mga epekto na talaga na hindi na ganun kahahaba, pero mas mabilis ma-pick up ng tao. O signal 1 ganito. O signal number 3, total blackout or total power failure. Pero since yung pagiging area specific, ibabato namin dun sa region. Kaya makikipag-meet kami dun sa region at dapat hawak nila yung hazard maps doon sa area. Kunyari, signal number 3 sa Visayas. Nakalagay pa naman din doon kung ano yung provinces. Pero yung kung aling areas doon ang merong landslide prone, kung aling areas, munisipyo, kaya sana, kung makakaya sana hanggang barangay, may hazard map na sila hanggang barangay, sila yung magbibigay ng pinakadetalye. Kami hanggang provinces lang, yung may mga signals or yung areas. Pero yung pipilitin namin na kung ano yung available na hazard map sa kanila, ma-identify nila na itong areas yung flood prone. Kasi naka-digital na yung ating rainfall forecast. Digital na rin yung ating color-coded warnings. Kaya ma-identify, parang ipapatong mo na lang yung hazard maps doon. Ma-identify mo na kung alin doon yung magkakaroon ng landslides, kung alin yung magkakaroon ng flooding. And yun bang areas na yun ay prone to storm surge kung matataas yung signals. So yun yung focus natin ngayon. Dapat maging aware ang tao sa impact. Ano bang epekto nito sa traffic? Halimbawa, kung meron tayong thunderstorms warning or rainfall warning, ano yung mga nasususpend pag ganito. So yun yung aming
gustong i-implement ngayong taon na ito. Down to barangay level po ba mangyayari? Depende doon sa hazard maps na meron ng LGUs. Kasi kung ma-identify natin yung hazard maps down to barangay, I think meron kasi kami doon kasi sa rainfall estimates namin, meron na kaming piniprovide na hanggang munisipyo and even barangay level. So, base doon sa base map nila. Yung ba nakikita nyo parang kaya kayo dumating sa puntong ganito dahil nakikita parang ito yung nagiging hadlang doon sa public para parang mas maging aware sila doon sa pwedeng maging pinsala sa kanila. Tama ka kasi ito din, pero dapat pa rin nating educate yung public. Alam nila yung area nila. Kasi sila yung mas nakakaalam yung mga ruta na dinadaanan nila. So yun yung siguro sa umpisa hindi pa ganon kaganda yung pagkika-implement, pero dapat mag-start na tayo para sa susunod pukpukan na natin alam na natin kasi may partnership naman tayo with LGUs din. Ma'am, more yung kahapon po, may ilang lugar sa Quezon City na mulan po ng yelo. Yung hail po, ano po ba yun? Usual na ba ito sa Pilipinas or meron bang changes ngayon? Actually, ito ay normal na nangyayari kung sobrang tindi ang init, no? Kung sobrang tindi ang init mula umaga hanggang tanghali hapon, malakas yung tinatawag natin convective activity kung saan mas lumalaki yung cloud. Mas nakakaabot siya dun sa upper level kung saan lagpas ng freezing level. So, mas mataas yung rising motion, mas malalaki yung na-form na yellow. At pag ito ay bumagsak, malaki pa rin sana kung hindi mag-evaporate. So, ang nare-receive lang natin, or nakikita lang natin, gamais, dahil nag-evaporate ito habang bumabagsak, dahil medyo mainit yung temperatura natin. But this is normal. Kung sobrang tindi yung init na maghapon. Yun yung driving force para magkaroon ng massive development ng ice. At kaya, yung temperatura natin ngayon, siguro may re-report din yung ating climatology, may lalabas sila sa mga susunod na araw. Yung trends ng ating temperatura, gano'n ba talaga tumataas yung temperatura natin. So, hindi naman sa lahat ng areas, minsan localized din ito kung saan meron mas mainit. Mag-i-issue ba ma'am ng, pag ganun ba ma'am, can we, kasi parang delikado ma'am minsan kasi kung nasa labas siya, lalo na kung medyo, yung kahapon po, kasi laki ng kasoy yung nakita po namin. Baka pa mabukulan ma'am. Actually, ito yung nag-training, actually merong seminar workshop yung Rainfall Warning Group. At isa ito sa kanilang pinag-aaralan kung paano tayo makakapag-issue lang. Meron na tayong intensity. No, ito yung, actually this tsaka yung hailstorm kung paano nila talaga ma-identify ng maaga. Pinag-aaralan na rin nila ito. At saka yung possibility na makakita ng signs for tornadoes. Nag-workshop na yung grupo ng Rainfall Warning Group at ito yung hinahanapan talaga nila ng paraan para makapagbigay ng advance information para makaiwas tayo sa mga ganitong damage information. So possible ma'am na sa mga ibang issuance ng thunderstorm advisory na may issue, pag severe thunderstorm is pwede na isama yung may posibleng magkaroon ng hail. Oo, yun. Yan yung next step na ginagawa nila na product ng workshop. Thank you, ma'am. Okay, thank you, Ray, for that questions. Question from Annabel Sorara of DCEC. Radyo Aguila is now acknowledged to be followed by question from Gani Oro of DZRJ. Hello po, good morning po sa ating lahat. Ay, lunch. Malapit na PM. So, kay Engineer Davis, sir, may nabanggit po kayo kanina na may ongoing projects in Mindanao about river basin. Tama po pa, sir? Clarification lang po. Tama po? Okay po. Sir, where particular po yung location and kailan po yung target date? May target date na po ba of pagtatapos, finishing the project po, sir? Kanina hindi lang masyadong in-expound ni Roy. Apo. Actually, yun yung pinakita sa mga slide.
Kung alin yung puti, lalo na sa Mindanao area, Yes po. mayroong 8 major river basins doon. Dalawa lang yung puti doon. Ano nga yung puti doon, Roy? Cagayan de Oro, saka Tagum. Tagum, yes po. Yung Davao River Basin, maliit lang siya. Nandoon na yung building, tapos na, yung pinaka-center. Pero i-install pa lang yung mga Japan donated din na mga flood o water level, saka rainfall gauging stations. Ganun din yung sa Buayan, Malungon area, matres dyan. May mga buildings na, i-install pa lang yung mga equipo. Yung building natin, essentially lahat, pati yung Tagum, pati yung Cagayan de Oro. Ang equipo nito, karamihan, donated ng Japan donated. So, installation na lang ang kulang. Ito akin, green. Ito. Yung Mindanao River Basin, ito yon pinakapula. Yun ay wanting pa center. Di ba, right? Yun yung itayo sana sa Cotabato. Mayroon ng pundo sa building. Mayroon na rin ekwipo, mga wala pa tayo, hindi pa tayo maka-establish ng building for the problem nga kung saan lote. Pero yung Buayan Malungon, mayroon na tayong building nandoon mismo sa General Santos Airport area. Ang Davao River Basin Center ay nandoon sa Davao Airport, kalapit. So, tinatarget sana namin na hopefully within this year, and probably kalahati ng 2018, ma-establish na talaga yung 8 na river basin sa Mindanao. Essentially, kailangan talaga ng Mindanao yan. It's just a matter of logistical, then yung installation, saka yung isang problema kung saan itatayo yung sentro. Thank you. Okay. Any follow-up, or we'll have now the question from Gani Oro. Good afternoon. Paano nyo i-counter yung mga paglabas ng mga fake news? Kasi nowadays, bilis na yung social media natin. And maraming incident dati na mayroong contradiction doon sumalabas ng mga foreign weather, Japan, US, parang mayroong hindi siya tugma doon sa local weather natin. Okay lang yun kung lagi nagtatama. But itong fake news, so far, hindi ganun palaki. Pero maging threat to sa atin. Some other group can post or broadcast on social media para mag-cause ng panic. So how can you counter that na nakakapaglabas kayo ng information and after na ma-monitor nyo, pwede nyo bang erase o paalis sa social media operator para makapaglabas kayo ng talagang true and real information sa pag-asa? Unang-una muna, yung fake news. Actually, nangyari. That was the Typhoon of 2050. Yung sa Cebu, nagpanik ang buong Visayas na magkakaroon daw ng another Yolanda. Ito sa product ng, kunyari Thursday, Friday, Saturday, may dalawang low pressure area na malalim masyado, mababa masyado yung kanyang area formation. Tapos nagkataon na yung mga local, yung Pag-asa Regional Services Centers natin doon sa Cebu, nagkaroon ng press con na anticipating na yung isa, dahil mababa masyado ang formation, kung mag-develop talaga, kasi napakalayo, at hindi mag-interact doon sa naunang isa na low pressure area, yung pangalawa, ito ay baka magiging Yolanda. At dahil mababa ang tropical ay yung kanyang formation,
tatarak ito ng Visayas and Mindanao. So, yun ang pinick up ng isang vlogger. Isang Huwebes, Biyernes na statement ng local na Pag-asa, plinin niya ng plinin ng Monday yan, Tuesday hanggang Wednesday, na but referring now to another typhoon na officially dineclared. So, nagpanik ang buong Cebu, buong Visayas, hindi ma-counter, except na sa central office, ang ginawa, kinounter yung vlogger. Then, karoon ng parang pakiusap, hindi naman pakiusap, na rely only and focus on the existing or current typhoon o tropical cyclone. Buong probinsya ng Cebu at the time, nagpanik din, karoon ng provincial, naghanda na. Until such time na nagkaroon ng official, bandang Wednesday na the most that Cebu will have a signal will be only number 3. Signal number 2, the worst case scenario, which was true. So pangalawa naman, tulong-tulong dapat yan, na everybody else should rely only on Pag-asa's official warnings o warnings, lalo na sa life-threatening situations. It is Pag-asa who is mandated anyway. Yun ang ginastusan ng state eh. Protection of life and properties has been the principle of state. Kaya ginastusan, pupunduhan, minodernize. Yan talaga ang dapat sa isang national weather service. Other media could still expound, but based on Pag-asa's official. Yung sinasabi naman natin na Joint Typhoon Warning Center, other areas, dito sa Typhoon Committee region namin, it is still the Japan muna, being the Regional Specialized Meteorological Center, hindi DOST-PAGASA. Then, pag nakita na ng Japan na nasa Pinas na yan, ika nga, sa Philippine Area of Responsibility, paano yan? Very close na ang coordination yan. Yung diniscuss kanina ni Doc SP, bakit pinag-aralan talaga yung Dvorak technique? Techniques din yan na ginagamit ng US National Weather Service, na ginagamit ng Joint Typhoon Warning Center. Pero ang daming estudyo daming research study, na yung Dvorak technique nila hindi applicable sa Pacific Ocean, sa Western North Pacific Ocean. So, dinevelop nire-develop ng Japan Meteorological Agency na kailangan ayusin talaga natin itong Dvorak technique, i-apply natin ito sa Western North Pacific Ocean, na ngayon ina-apply at ini-estudyuhan ng Pag-asa. So, not necessarily na pag ang JTWC ay nagsabing it is a 250 kilometers per hour na typhoon, super typhoon, Pag-asa pa rin na masusunod. Kasi iba yung Dvorak technique nila na ina-apply versus dito sa atin. It varies between 70% lang. Kung 250 sila, dapat 70% lang up to 50 ang Pinas or Japan. So, that's an international issue actually, maski sa World Meteorological Organization. Kaya nga, pinapa-estudyuhan talaga yung mga techniques of forecasting the exact strength, intensity ng typhoon. Thank you. Sir, follow up. Ang problema kasi natin ngayon yung international media organization na mas mabilis pa mag-broadcast through social media. So, ang challenge sa Pag-asa ngayon, yung mabilis kaagad. Right there and there para ma-counter kaagad kung may, that's what you said, mas dapat accurate tayo kasi nandito tayo. And, pangalawa sir, yung pag-disseminate kaagad sa media, kaya may sa radio, pag nagkukontak kami, minsan, matagal na bumababad yung mga PA namin kasi yung lahat ng mga forecaster nyo, masyadong busy pag may bagyo. So, wala ba kayo naisip na paraan na para bang merong mas magdagdag kayo ng weather forecaster pag talagang merong severe mga announcement kayo para mas mabilis may broadcast kagad on radio and TV? Maraming salamat po sa inyong katanungan. Actually, pag may bagyo po, meron po kaming reinforcement. Meron po yung pong taga-research namin, taga-R&D, sila po ay tumutulong sa amin sa operations.
Kaya ang forecasters po talaga na on duty, nakafocus po dun sa trabaho niya na forecasting. So meron po kaming support. Ngayon, kung talaga pong kulang pa ito, dadagdagan natin. Pero ang isa pong bagay lang na kailangan namin i-ensure ay yung magsasalita nito o yung magbibigay ng information ay alam yung sinasabi niya. Kasi hindi po kami basta-basta pwedeng magbigay ng telepono at magbigay ng mensahe dun sa hindi nakakaunawa. Hindi po kasi pwede yung kung sino lang yung tumulong. Talaga po meteorologist dapat yung sasagot ng telepono. At saka po, siguro yung linya na, kaya nga po yung kaninang pinakita namin, yung video, talaga po ito yung aming talagang pinagbutihan na maipalabas kasi sa Pag-asa na galing talaga itong video na ito, live na itong binibigay, kaya mabilis. Although lahat po ng medium or sa social media, pinapasok na rin po yan ng Pag-asa. At kami naman po ay nakahanda na sagutin kung ano man yung talagang kung ano yung tama na impormasyon na dapat ibigay dahil tayo lang po yung may radar sa Pilipinas. Yung ibang bansa po, hindi po sila nakakakuha ng radar information every 15 minutes. Tayo po yung may hawak ng surface data, kaya tayo lang talaga yung may kakayahan na makapagbigay ng tamang impormasyon dahil nandito po yung data sa atin na real time, yung pinapadala po natin sa global telecommunication system is every 3 hours, but we have hourly and every 15-minute na data when it comes to radar. Kaya tama po yung impormasyon na galing po sa Pag-asa. Okay, thank you, Mr. Gani Oro, for that question. Question from Ms. Melly Tenorio of Radio ng Bayan is now acknowledged to be followed by Mr. John Scotia of Radio Inquirer. Magandang tanghali po sa ating lahat. Radyo Pilipinas na po kami. Sorry, Radio ng Bayan. Anyway, may pinanggit po kanina na may isang report na sinasabi meron pang La Nina. So, sa mga ganitong pagkakataon, ma'am or sir, meron mo bang, ano ang inyong kapangyarihan para ika nga matawag po ang pansin ng mga nagbibigay ng ganitong uri ng balita at the same time, meron mo ba kayong parang police powers para, kasi kung ang Pag-asa po ang lead agency sa mga bagay na ganito, dapat may say kayo, di ba? So, alam ko na merong mga ibang mga stations na may sarili silang pamamaraan sa pagbibigay ng balita tungkol sa panahon. Pero sa mga ganito pagkakataon na parang napakalaki yung pagkakasala dahil hindi totoo. Ano ang ating maaaring magawa dyan? Actually, wala talagang police power ang Pag-asa. Barring anybody o vlogger na nakita ko sa 15 out of 30 models, nakita ko yung ganito, model ng Australia. Magkaroon talaga ng El Nino after sometime at the end of the year. Pero yan ang problema. Even sa official na ENSO, na pinagkukuhanan, hindi ayaw niya mag-project na pag there is still 30% chance na magka-El Nino kasi minomonitor kasi yan. Every month minomonitor yung situation. Mahirap magsabi, mag-project na up to the first quarter of 2018 magkakaroon ng El Nino. Ayaw nila. So that's why very close monitor. At ang problema, sa aming experience, so kung may El Nino na doon, hindi pa rin dumarating sa Pinas. Kanyari, may El Nino occurrence na, may El Nino condition na. Doon sa Nino 4.3 area na minomonitor ng lahat ng buong mundo. Hindi pa talaga darating sa Pinas yan. Baka darating yan sa Pinas next year. Na magkakataon naman na tag-init talaga sa atin. So, wala din kaming control, possibly. Kasi opinion lang niya yan, kinuha niya kung saan-saan. At hindi naman siya meteorologist or climatologist. That's the problem with bloggers na kung saan-saan kinukuha. And some other weather centers, not weather centers, mga private. weatherpacific.com. I can mention anything.
tingnan nyo sa kanan, tad-tad ng commercial Google Ad. Pay-per-click yan o pay-per-view. So, kuha lang sila. Pick up ng pick up. Maski anong center. Sa Pag-asa, it's just purely public, free, accurate, timely. Yun ang talagang desire ng Pag-asa, even sa ating modernization. Yung question din sa interaction, gusto talaga nating makausap yung meteorologist o forecaster during typhoon situation. Hirap din talaga. Kasi nag-analyze sila every hour on the hour. Every 30 minutes pa yan. So, please also understand na mahirapan ng ating mga forecaster, makisampu silang lahat yan. Nakikita naman ninyo, lalo sa wee hours of the morning, na talagang hirap din sila. That's why the weather division is baka magiging, kung typhoon situation, baka magiging 3-hourly na yung iyong pang-webcast. Yung sa Facebook, even sa Twitter. Kasi dapat ilagay na doon lahat. Yun ang mabilis na pick up eh. Yun nga lang, sa media, sa ating mga kasama sa industriya, hindi ka na talaga masyadong makapag-interact na, ma'am, ano bang possibility na ito ay mag-dissipate o saan dadaan bukas? Kasi sasabihin na yan mismo sa webcast ng Pag-asa Weather Division. Yun siguro ang isang ma-address yan. Tutok marino na talaga tayo. Kung hindi natin kayang pumunta doon live from the weather forecasting center, doon lang tayo makatutok sa ating mga web-based na mga information dissemination. Sir, follow-up. May binanggit pa kayo na si Ana Solis. si Ana Solis na may mga information na binibigay sa mga farmers, di ba? Available sa mga farmers. Pero, siyempre, alam mo natin ang mga farmers, meron po tayo tinatawag na weekend farmers, mga educated, mayayaman, at marunong, at nakakaintindi. Pero paano yung ating mga farmers na, kumbaga, noon pa, mula sa ninuno nila, mga farmers na sila hanggang ngayon, mga farmers, pero mahirap at yung iba po hindi pa nakapag-aral. Paano natin, specialize ba yung inyong information na maunawaan ng mga ganito? Okay, thank you very much. Sorry. Edna Manilio po from the CAD. So itong mga ganitong mga products namin for the farmers, ay meron po tayong slot sa radio, no? Actually, mga 6 a.m. ata, meron bini-interview lagi yan sa Pag-asa, doon sa Farm Weather Services section. And then, parang nag-interact po ang mga farmers doon kung sino man ang gustong magtanong. And then, kagaya nga na sinabi ni Ana kanina, meron kami mga katulong like the NGOs like the Rice Watch and Action Network na tinutulungan nila kami sa pagpapaabot nito sa mga farmers. Actually, next week ay magkakaroon kami ng training of trainers. So, meron mga programang ganito na yung mga natitrain doon, silang magpapaabot doon sa mga farmers, no? Actually, mga extension workers po sila sa mga LGUs. Tinitrain din po namin sila. And then, of course, meron yung mga programa, module by module. Andyan din po yung indigenous knowledge. So, lahat po yan dinidiscuss, like livelihood, kung halimbawa may ganitong El Nino or La Nina, ano ba ang maaari nilang itanim instead or gawin instead of farming activities. So, mga ganyan pong programa ay ongoing. So, magiging malaki po nga ito. Sabi ni Ana, next year, with the Amiha project of the DA, we will be, I think, 300, we will be in 300 municipalities next year with the R1. Okay po, thank you. Yung pong CFS at saka itong Climate Resiliency Field School, para po kanino ito? Yun din po yun. Actually po yung Climate Field School, inumpisahan pa po yan more than 10 years ago, no? And sa Dumangas, Iloilo, ito po yung pilot area natin. And then in-expand, parang in-expand na rin po ito. Kasi yung mayor doon dati,
ay in-institutionalize niya ito. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng resolution na dapat yung ponduhan every year doon sa budget nila. So, bali nag-expand itong climate field school, and then barangay level po ito sa mga farmers. Ang CRFS naman ay parang innovation na ginawa ng R1, nilagyan nila ng Climate Resiliency Field School. So in cooperation ito ng mga sa NGOs at saka LGUs. Ang ginagawa doon, imbes na climate field school lang, ay sabihin yun lang tungkol sa farming, ini-introduce na nila yung innovations like, yun nga, mga indigenous knowledge, yung mga herbal na mga pagtatanim, para yung sakali man na hindi sila sa farming, meron silang parang alternate livelihood. Hindi ba ito'y trabaho na DA? Ayan, coordinated po yan with DA. Kaya nga itong Amihan project nga po, may pondo na malaki ito. So doon na ang malaking bulk or malaking chunk ng pondo next year ay mapupunta po dito sa CRFS. Okay, ipaabot ko lang po ito kasi last week nandun po kami sa Kalibo, no? Ngayon, may isang naninirahan sa Kalibo, businessman siya, sabi niya, ano na raw nangyari sa NOAA project? Dahil pag tinignan daw nila sa internet, wala na raw silang makita. Takot na takot sila kasi ayaw nila bumabaha. Doon na daw sila kumukuha ng information. Ano pong masasabi ninyo rito? Hindi nila makita. Oo, kasi mayroong sensor doon ang Project NOAA doon sa area, sa Kalibuban o sa buong Aklan. Yung physical facilities, lalo na sa ekwipo, mga sensors, rainfall sensor, water level sensor, actually, ito turn over sa PAGASA. Ang term dyan, i-inventaryo, i-inspect, duly audited, ito turn over sa PAGASA kung gumagana pa ba o hindi. But essentially, bubuhayin din uli ng PAGASA. PAGASA na mag-maintain, magsusustain ng lahat ng network installed by Project NOAA through DOST-PAGASA. So, ito yung taon na ito, yung 2016 at 2017, up to perhaps 2018, nandun na dapat ma-integrate na yung mga NOAA. So makikita na po nila ulit. Ini-inventaryo na, ini-inspect para makuha na ng PAGASA. At pinunduhan na pati yung pag-sustain o maintain ng operasyon ng Project NOAA instrument. Thank you po. Okay. Question from Caroline Bonkin of ABS-CBN is now acknowledged to be followed by Susan Lais of Sojourn. I'm sorry. Ma'am, una po, clarify ko lang. Kailan po niyo target i-issue yung bagong klase ng impact warning signals? Actually, sa Monday, may executive staff meeting kami. Ipipresent namin yung format na aming ginawa, tsaka yung mga statements, impact statements na binuo namin, then for comment, and then once na na-approve na yon and meron silang suggestion, ipapublic natin. Ipapublic hearing pa rin natin ito sa stakeholders. Baka meron pa silang gustong idagdag. And then, sana matapos ito within as soon as possible para magamit natin. Ma'am, regarding po dun sa pagiging lead agency natin sa pag-monitor sa Southeast Asian region, ma'am, bakit po Pilipinas yung napili and ano po yung scope ng responsibilities natin? Baka magaling na tayo mag-monitor na El Nino. Hindi po. So, unang-una po, si Dr. Hilario, siya po yung working group leader for climate services in the RCC network for Region RA5. So, yun po ay may 5 network node na ang isa po ay yung seasonal forecasting. Ang lead center po noon ay Singapore. On climate database management, ang Indonesia.
And then ang Pilipinas nga po as lead center for climate monitoring. So tayo po yung naatasan dahil isa tayo sa best in ASEAN na may kakayanan, nakita nila na meron tayong kakayanan. So in fact po, last November 2016, kasabay po nung pag-host ng PAGASA ng ASEAN COP7, yung pong ASEAN Climate Outlook Forum, na kung saan yung regular po nating Climate Outlook Forum monthly. So ginawa rin po yun within the ASEAN region. So tayo po yung nag-host last November. So doon din po na pag-usapan yung pagkakaroon ng PAGASA as maging lead center for climate monitoring and as consortium member for the provision of tropical cyclone long-range forecast in the next 6 months. So ito po ay napaka-challenging, kaya ito po ay talagang paghahandaan po natin. So within the ASEAN region. So, ang mandatory function po natin is to issue climate watch or climate bulletin. So, kapag meron pong any significant climate phenomena that might affect ASEAN region, so yun po yung ipoprovide natin. So, climate diagnosis. And aside from that, yung regular po na i-issue natin every 5th of each month, kailangan readily available po yung updates natin on climate monitoring. So meaning, magpe-perform po tayo ng climate diagnostics for at least 5 essential climate variables: rainfall, temperature, sea surface temperature, sea level pressure, tsaka wind. So yun po yung mga kukunin natin sa mga global producing centers. Yun po yung ating gagawa ng analysis at assessment para po ma-deliver natin ang mga information nito within the ASEAN region. So yun po yung mandatory function po nun. Okay, so thank you. Ang susunod, acknowledge muna pala natin, sorry nakaligtaan ko si John, Scotia of Radio Inquirer. Saan pa? Sunod kayo. Kay Dr. Keanan, good afternoon po. Ma'am, kanina na may nabanggit kayo dun sa pag-aaral niyo po sa nagdaang bagyo, 2016, 14 bagyo po yata yung binanggit niyo. Ma'am, nabanggit niyo rin po parang may mga hits and misses kayong nangyari. Ang tanong ko po, ano po yung dahilan kung bakit merong sablay ba o tama yung inyong ano? And doon sa mga sablay, ma'am, kung meron man po, ano po yung naging effect? Devastating po ba yung naging effect? And last, ma'am, pakiawin ko na, yung po bang mga hits and misses, itong level up nyo or pagbabago nyo po dito sa forecasting is partly because po doon sa sa hits and misses na sinasabi po ninyo? Ganito yun. Actually, meron kaming report dun sa forecast track error. Na-meet namin yung error namin mas mababa dun sa target namin. Kasi ang target namin is below 100, I think 90.4 kilometer yung nakuha namin doon sa lahat, average for the year. Ngayon, may isa kami tinignan na bagyo. Actually, nagkaroon kami ng malaking error doon, pero nung nakalabas na siya ng lupa. Anong bagyo yun, Rene? Nung tumawid siya, actually, less than 80 kilometers yung error namin nung tumatawid siya. Nagkaroon kami ng problema, yun yung aming tiningnan, kung bakit nagkaroon kami ng error, pero lagpas na yun sa Philippine Islands. Nandito na siya, nasa West Philippines na siya, palabas na siya papuntang Vietnam. Yun yung mayroon, tiningnan namin kung bakit hindi namin nakuha yun. Actually, yun yung nakapagpataas ng error namin eh. Actually, mag-average nga kami sana ng below 80, mga, hindi ko alam kung 70 yun or ano. Pero yun yung nagpalaki ng error namin. Kasi, doon yung motion niya, naging erratic, naging stationary, tapos magre-recurve. So, yun yung tinitingnan namin ngayon. Ano yung naging problema? Bakit hindi natin, kasi may mga ibang warning centers, kakaiba yung, kung minsan iba yung forecast track namin, base sa data namin yun na nakukuha. So yun yung tiningnan namin maigi. Special analysis yung ginawa natin doon. Anong nangyari?
sino yung nag-dominate na weather system kaya siya bumagal bago siya liliko. Pero ang pinakamaganda doon, nakalagpas na siya sa Pilipinas na isla. So, nandito na siya sa West Philippine Sea. Yun yung tinignan talaga namin. Alin, lahat ng level, bakit gano'n ang kilos niya? Para kung sakaling merong ganitong sitwasyon, alam na natin yung bibigyan ng weight natin. Kasi hindi lahat ng forecast hindi perfect. Kaya dapat i-evaluate mo yung performance mo. Hindi porket maganda yon, ganun lagi. So, yun yung aming tinitingnan every lalman or peacetime para mas ma-improve natin yung ating skill sa pag-forecast. Okay. Alright. Ma'am, ano pong bagyo? At kung ano po naging epekto? Nung nasa lupa po yung bagyo? Actually, Rene, ano bagyo yun? Si Marce, yung bagyo na kung titingnan natin, 216 yung 24-hour niya ay ang target namin ay less than 100. Yung nandun sa, naka-post dun sa, sa screen. Actually, ay yung 216 na yon ay nandun na siya sa karagatan. Pang number 13? Ang number 13, si Marce. So, yun yung talagang tiningnan namin. Pangalawa sa ba? Ang epekto nung tama yung forecast namin dun sa approaching and during landfall or crossing. Tama yung namin doon, mababa, actually mababa. Lumaki yun nung nasa labas na siya, nasa karagatan na siya. Kasi ang movement niya pataas, no? Pataas tapos saka siya liliko. So ang epekto nun, yung error na yon na hindi nakuha namin doon, walang epekto dito sa warning sa atin dahil nasa labas na nga. Siguro yun din yung kinol ko rin yung attention ng mga forecasters natin. Pagod na ba kayo? Yun yung tanong kasi naglandfall yun eh. Pagod na ba kayo? Sobra na ba yung, hindi nyo na ba tinutukan ng gusto once na nandito na sa labas? Nandun na papunta na dyan sa West Philippines, papunta ng Vietnam. Inisa-isa namin talaga yung so siguro factors din yon. Kaya lang, sabi ko, hindi tayo dapat ganyan. Hindi porket nandun na sa labas, ayan, tinan mo yung epekto. Ang laki ng error natin. So, tinignan namin talaga. So, yung effect, walang effect dun sa warning when it comes dun sa damages dito sa atin. But, take note, sabi natin, hindi dapat ganyan. Hanggat hindi pa lalong lumalabas sa Philippine area, hindi dapat tayo masyadong magiging relax or kampante. Kasi, nakasira din yan sa record natin. Yan din yung aming tinignan. Okay, thank you. Si Susan Layas naman ng Saigon and Jill from top of DWIZ. Di pa ba kayo gutom? Sige. Magandang hapon po sa inyo lahat. Tanong ko lang po, dahil 14 po ang typhoon natin last year. This year po ba, ilan ang ina-expect natin dadating? At another question, sir, is ano po ang ginagawa niyo doon sa mga pangalan po ng typhoon na masyadong naka-apekto sa atin? Kanina sa presentation ni Ana, from June to November lang muna. O nang muna natin sa December. 6 months. 9 to 14. Plinas niya kanina. Diba? Plinas niya, 9 to 14. So, naka-apat na tayo. Hindi, from June to... Hindi, wala na. Itong June to December, remaining months pa. So, 9 to 14. Ito, naka-apat na tayo. So, sabihin natin kung matuloy yan, huwag sana. Kung matuloy yan, huwag naman sana. Handa tayo.
Yun lang naman ang essence ng TFAW eh. Handa tayo sa ating pag-communicate sa mga stakeholders. Tayo mismo taga-media ay tulong-tulong para sa ating kababayan, sa ating Pinas. Then yung, as usual, yung tanong nga, kung ano ang mga pangalan na destructive talaga by way of billions of pesos in damages and number of deaths, either or lang yan, pinaparetire na yan at papalitan na. Papalitan. I-retire siya, papalitan ng panibago. Yun na naman ang basic na answer natin. Last question po. Sa dami po ng member ng media na uma-attend dito ngayon, I just wonder kung lahat po ay nakaka-receive ng weather bulletin na katulad din po ng nare-receive namin in the past. Yun ang problema. Lahat ng media, doon na lang sa hindi namin dapat may paraan na ma-monitor natin to situate na lahat ng kukuha at automatic man yan, automatic push yung information, dapat ganon. Hindi yung media pa ang kailangan pakifax naman ganito na dapat mayroon ng mga minsan. Ginagawa na natin yan, ng automatic push tayo sa ating mga bulletins, sa ating lahat ng information. Automatic yan dun sa automatic fax din, telefax ng lahat ng media mga outlets natin. Dapat ganun. So hindi namin ma-monitor, iwan ko kung may monitoring sila Venus na lahat ng taga-media nakaka-get, nakakakuha. Maraming salamat. May dagdag lang ako doon sa ginagawang pag-i-study ng Weather Division, pag-analyze. Ang tawag nila, post-analysis. Normal yan, regular yan, na kailangan i-post-analyze mo yung typhoon season of 2016 perhaps. The whole of Typhoon 2016 typhoon season. Kasi nire-report namin yan during the annual typical Typhoon Committee conference. Hindi naman pag-arbuhan kung ano bang Pinas, ano bang inyo dyan. Pero ang WMO, International Standards, even Japan, sa Asia Pacific, ang 24-hour forecast ay still 110, 115 kilometers ang forecast error. Ayaw mo namin tabagin na forecast error yan, dapat forecast difficulty. Pero yun na ngayon ang nagiging term. So kaya nag-target ang Pilipinas ng below 100 kilometers ang forecast difficulty or forecast error. Lalo na sa mga landfalling typhoons kasi yun ang critical That's why we are very sure na we are hindi lang at par, above par kami ang Pilipinas pagdating sa 24-hour forecast na lalo na sa typhoon track forecast. Na-experience na natin ito since 2015, 2016. Even nung pagpunta ng Santo Papa dito, na tinesting yung capability ng Pilipinas, ng weather forecasting, even yung pagdating ng Santo Papa, talagang nakataya ang dugo at buhay ng mga meteorologists noong araw. Walang tulugan, minuto, para lang matiyak na hindi ito susubsob papuntang Leyte. Taliwas sa sinasabi ng isang weather centers. Predict talaga namin na ito ay, pag nag-interact na ito sa mainland ng Samar, talagang tataas ito. At hihina pa. Which even Japan Meteorological Agency nagtataka, bakit ayaw namin i-typhoon? Sabi namin, typhoon lang yan, over the ocean. Pag nag-umpisa nang mag-interact, yung upper level winds niya, doon sa mountainous terrain ng Samar, hihina din yan. That's why we did not issue a warning na ito ay typhoon. Hindi namin sinunod ang Japan, lalo pa ang Beyond Typhoon Warning Center. So, kasi, kung ang bagyo ay isang krimen, sa Bisaya, krimen man na. Kung ang bagyo ay isang krimen, ang witness niyan, hindi witness ang witness niyan ay kung sino yung nandito. So we are closest to the crime. We should be the credible witness.
tama yung sinabi ni Doc SP, nasa amin ang lahat ng hourly data. Every 15 minutes na data, radar data, nasa amin. Hindi naman nakashare sa international eh. Ang sinishare lang namin yung every 6 hours na surface synoptic observation namin. So, nandito sa atin lahat ng capability, information, para magamit natin, para magiging precise, accurate, and timely tayo. Maraming salamat. Okay, thank you. Last question from Jill Risontok of DWIC. Sir, na-mention niyo po kanina yung Project NOAA. Sabi niyo po na-integrate na sa pag-asa yung project NOAA. NOAA talaga ay tinapos na as far as the DOST is concerned. Kaya nandito kami ngayon sa paano i-turn over na physically at kami na mag-operate. So nandun kami sa inventaryo, inspection, ina-audit yan. Gumagana pa ba yan? Wala na bang sensor yan? Wala na bang baterya? Kaya ang tawag dyan sa government auditing is inspection. Kailan po yung exact date na-integrate yung function ng Project NOAA sa pag-asa? Tina-target namin na we should be operationalizing, integrating by next year. Hindi ngayon. Sir, na-mention nyo rin po na meron ng budget for the integration from Project NOAA to pag-asa. Sa maintenance. Magkano po yung Maintenance and operation lang yan. Hindi tunay na budget. But normal lang sa amin yan, ilalagay namin sa maintenance and other operational expenditures. Meaning, supplies of materials, travel to the field, papalitan yung mga SIM cards niya, normal na preventive and maybe corrective maintenance. Kung papalitan ng sensor, meron din tayong pamalit kasi spare lang siya. So hindi ko masabi ang eksaktong budget for that. In-integrate lang namin sa aming 2018 budget, anticipating na we will eventually be operating and maintaining this equipment facilities. Magkano po yung na-propose budget nyo for 28? Hindi ko masabi ngayon. For now, I have no data. Thank you. So, segue lang ako sandali. Meaning sa conventional at unconventional warfare, yung weather is very important to determine kung ano yung terrain sa isang internal armed conflict. Ano bang accurate forecast nyo sa ng weather ng Marawi? At least for the next 3 weeks. Kaya nyo bang i-forecast yan? Forecast for Marawi. Within the next, kasi yung March 60 days yun. So, kamusta po yung terrain within those period na, yung remaining days na lang po? Kamusta yung weather doon? I'm really pasyente. So for the next 5 days, maulan po, magkaroon po ng mga pag-ulan ng Marawi. This is due to the intertropical convergence zone na affecting Mindanao area. And it may continue for the next week. Kasi yun ang system na mag-prevail, yung ITCZ. Pero dahan-dahan aakyat to sa may Visayas area. So magiging pattern po, continuous po yung rain. Sa halimbawa, sa duration ng hunong 60 days na martial proclamation na... ganito sa ngayon, Mindanao area yung amepektuhan, pero next month, Visayas. Perimeter ng Marawi na po. Yung perimeter ng Marawi. July. So for July, ano na sila, hindi na ganun kaulan. Visayas na magiging maulan. For July. Pero ngayong June, Mindanao area maulan. Specifically yung area na yun, sir? Oo, yung area na yun. Kasama yun. The whole of Mindanao. So parang hindi convenient yung area because maulan mo sa lugar. Oo, mahirap. Mahirap lang na kung nasa sila, bulubundokin. Kasi magkaroon ka ng yun, landslide. Okay. So, with that, as I'm sure gutom na lahat, we now invite you to meron tayong buffet table outside.
Maraming salamat po sa inyong lahat.